parang magamit ulit. Material na. May material sa kasalang na.
ano. Positive kasi yung paano mo rin. Ngayon natin, pan natin. Positive for expanding guys. Guys, ito na natin Pulley na ano. Bigyan natin ng brace. Yung sira kasi. Ito, nabutasan na natin. Maghahantap naman tayo ngayon. Hantap natin M14. Butas ko 12.5. Drill bit ko 12.5. Yung binutas natin guys. Ito, hantap natin. Ayan po medyo. Let's go guys. Hantap na tayo.
natin hantapan. Tornilyo. So what up guys, tapos na tayo mag-hantap. Lagyan natin ng tornilyo. Guys, nilagyan natin na ito. Ito, kita nyo to. Wasag na to eh. Ayan. Kahit weldingin natin, hindi ako kasi kundido to eh. Lagyan natin ng grease. Let's go.